Last week, nag-install ako ng mini driving light dito sa Gravis. Kaya lang, mali yung nabili kong switch. Ito siya, nakalaylay. Ito ang ipapalit ko, yung switch din sa Mio rin yata ito. Kaya lang, hindi ko alam kung anong model eh. Yung mini driving light pala, dito ka lang kinabit. Inipit ko lang siya sa screw. Hindi ko na tinanggal yung panel, mahirap itanggalin eh. Abot naman. Then ito yung sa kanan. First step, tanggalin ng side mirrors. Then yung tong 5 screws. Then yung 2 pin sa ilalim. And putulin natin tong wire. Ito siya, putol na. Bali hindi siya fit na fit talaga, kaya medyo bawasan natin yung gilid. Yan, ayos. Medyo may ano lang siya, medyo may uwang ng konti, hindi saktong fit. Then i-connect yung 2 black wire. Then trial and error na lang kung anong wire yung high at saka yung low. Testing. Off, low, high. Off, low, high. Ayos. Start.